Tsak na pag naamoy ito ng tatay mo, magigising siya. Nay! Tay, nasan kayo? Bakit hindi ko kayo makita? Bago ka umuwi, mag-swimming ka muna! Milagro. Diyos ko, Panginoon, huwag niyo po kaming pababayaan. Iligtas niyo po kami sa bagyo. Tara na, umalis na tayo. Wala na tayong magagawa. Kailangan na nating iwan tong tindahan. Nay, natatakot na po ako. Lakasan yung loob niyo. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Diyos ko, umaangat ng tubig. Tara na sa bangka, dali! Paano mga gamit natin? Wala ba tayong ibang dadalhin? Wala! Unahin na natin ang mga buhay natin! Tara na! Christ, light of light, brightness indescribable, the wisdom, power, and glory of God, the Word made flesh. You overcame the forces of Satan, redeemed the world, then ascended again to the Father. Grant me, I pray, in this tarnished world, the shining of your splendor. Send your Archangel Michael to defend me, to guard my going out and coming in, and to bring me safely to your presence, where you reign in the one holy and undivided Trinity, to ages of ages. Amen. Nakatatak pa rin sa aking memorya ang takot at trauma sa pananalanta ni Super Typhoon Yolanda sa siyudad ng Tacloban. Ikawalo ng Nobyembre, taong 2013. Natatandaan ko pa ang mga lagabog ng mga nagliliparang mga yero at mga punong natutumba. Ramdam ko pa rin ang bawat pagbugso ng hangin at ang malamig na rumaragasang tubig na tuluyang lumamon sa aming bahay at kabuhayan. Pero sa kabutihang palad, tinupad pa rin ng Panginoon ang aming dasal na proteksyon. Natagpuan kaming ligtas ng mga rescuer sa maliit na bangka ng tatay at agad kaming dinala sa evacuation center. Pero nakakalungkot isipin na maraming buhay ang nawala ng araw na iyon. Kabilang na ang marami sa aking mga kamag-anak at mga kaibigan. Paano tayo magsisimula, Ed? Wala tayong trabaho. Wala na rin ang negosyo nating tindahan, tsaka rice milling. Saan tayo titira? Paano tayo makakapagpatayo uli ng bahay? Sa Cebu muna tayo dun sa kapatid kong si Sally. Baka pwede ako makabalik sa pagiging tricycle driver ko doon. Mary, ayos lang ba sa'yo na sa Cebu mo na lamang ipagpatuloy ang pag-aaral mo ng kolehiyo? Mas okay po siguro, Nay. Tay, patay na po yung ibang mga kaibigan ko eh. Pati na rin yung best friend ko na si Sheena. Mas okay po siguro yun para hindi ko sila masyadong mamiss. Anak, sadyang hindi natin hawak ang buhay ng mga tao. Diyos lang ang nakakaalam ng kahihinatnan nila. Ang hirap ng nangyari sa atin. Pero may plano ang Diyos. May plano siya. Hindi nga lang natin naiintindihan sa ngayon. Diyos ko, Panginoon, matagal ko na sa inyong hinihiling na magkajowa ako. Hanggang ngayon, 40 anyos na ako. Single and ready to mingle pa rin ako. Paano ko ba magagamit ang magandang mukha na ipinagkaloob niyo sa akin, Panginoon, kung wala namang lalaking mahuhumaling dito? Babawasan ko na ba ang panalangin ko, Panginoon, kahit wag niyo na lang ako ipanalo sa loto? Jowa na lang, Lord, jowa na lang. At oo nga pala, salamat po sa pagligtas sa pamilya ng kapatid kong si Kuya Ed mula sa paghagupit ng bagyong Yolanda. Ngayon uuwi na sila dito sa Cebu para magsimula ng bagong buhay.
Sana'y mas bumuti ang kalagayan nila rito. Amen. Hi, mawalang galang na. Ito ba yung parokya ni Father Johnny Santos? Ay, ang gwapong lalaki naman ito, Lord. Instant ba ito? Ay, oo, nandito siya. Good morning po, Father. May naghahanap po sa inyo. Father Christoph, welcome. Welcome sa aming simbahan. Father? Charot. Father pala ito. Makauwi na nga. Akong igsuon! Welcome back sa tong balay! Kamusta kayo? Mano po, Ante Sally? Ay, itong batang ito nakalimtan na. Ayaw ko tawag ante, tawaga lang kog mamita. Waray po ako, Ante. Call me mamita. Salamat, Sally. Magpapakupkup muna kami pansamantala, ha? Pasensya ka na sa abala. Sus, wala yun. I love my brother very much. Kami-kami na lang magtutulungan. Salamat talaga, Sally, ah. Nakontak ko na rin yung aarkilahin nating tricycle. Makakabalik ka na sa pamamasada, kuya. Dating gawi. Siya nga pala, malapit na birthday niyo, ha? Naalala ko kasi magkasunod. Si Mary, December 8. Ikaw, Mel, Pizza 9. At itong si Kuya, Pizza 10. Ano, maghahanda ba tayo? Ay, wag na. Okay na sa amin ang pa-birthday na nakaligtas kami sa bagyo. Saka, kailangan din magtipid muna. Mapalad kami na nagkaroon kami ng kamag-anak katulad ni Auntie Sally. Isa siyang bookkeeper sa munisipyo at volunteer sa pangangalaga ng munting simbahan sa bayan. Naiwan siyang mag-isa sa Cebu simula nang maulila sila ni tatay. Kaya masayang-masaya ito na may makakasama ulit siya sa buhay. Pabisi-bisita lang kami sa Cebu. Ang mga natatandaan kong pagpunta ay tuwing burol ng lolo't lola. Kaya nagkaroon ako ng kunting kaba sa bago naming tirahan. December 8, isinama ako ni Auntie Sally sa bayan para bumili ng mga handa para sa birthday celebration namin nila ni nanay at tatay. Pauwi na kami noon. Naglalakad lang kami mula sa palengke. Mamita, ang dami naman po nito. Meron na tayong spaghetti, ice cream, fried chicken, cake. Naku, salamat po. Pagdating sa bahay, magluluto pa tayo ng pansit at bihon para mas bongga, di ba? Mary, napapansin mo ba yung lalaki na parang kanina pa tingin ng tingin? Oo nga po eh. Siguro tayo pa kon yan. Halik ka na nga't baka magka-boyfriend pa ako nang wala sa oras. Busy ako, no? Kayo talaga, Mamita. Huwag kayong kikilos. Diyan lang kayo. Huwag kayong maingay, ah. Bakit, kuya? Naku, sandali lang naman. Anong gagawin mo? Akin ang pitaka mo, miss. Kuya, wag po kami. Nasalanta pa lang po kami ng bagyo para nyo na pong awa. Pare-pareho lang tayo. Ibigay mo ng pitaka mo, dali! O gusto mong isaksak ko to sa'yo? Wag naman. Baka pwede naman natin itong pag-usapan. Bigyan na lang kita ng 1,000. Okay na ang pitaka mo sa cellphone. Wala tayong ibibigay. Mary, takbo! Bilis! Hoy! Hoy! Dito tayo. Hoy! Sinubukan naming matakasan ng holdapper pero sa kasamaang palad,
May mga kasabwat pala ito at ang isa sa kanila ay hinawakan ako sa braso at tinutukan ng kutsilyo. Huwag si Mary! Huwag si Mary, bitahon niyo siya! Nagmamatigas ka pa kasi. Ito na nga! Ito na! Ibibigay ko na! Ito na! Tatapasan nyo pa kami, ha? Bigay nyo na rin yung pinamalengke nyo nang may makain kami. Huwag naman na to. Panghanda namin to eh. O gusto mong saksakin kita? Hindi! Ito na! Ito na! Sige na! Bitawan nyo na yan! Tara na! Bilis! Hinagis ako ng isa sa mga holdapper sa kalsada at nagkasugat at pasa ako sa mga binti ko. Iniyak ko yun sa takot at hapdi ng mga sugat. Diyos ko, nasugatan ka! Tara na, umuwi na tayo nang malinisan natin yung sugat mo. Diyos ko, ano ba naman? Bakit ba naman natin naranasan pa ito? Tricycle! Tricycle, para! Pasakayin niyo kami! Dali! Emergency! Sa kabila ng insidente, hanga ako kay Auntie Sally na nagagawa niya pa ring pag-aani ng lahat. Sumakay kami sa tricycle pa uwi. Malapit nang dumilim ng mga oras na yun. Habang nakatanaw ako sa labas ng tricycle, may nakita akong batang lalaki sa di kalayuan na sinusundan kami ng tingin. Hindi ko masyadong maaninag ang mukha niya, pero sa paningin ko'y parang nakangiti ang bata. Huwag mo nang alalahanin, anak. Itong mga sugat mo, gagaling din. Ang mahalaga, ligtas kayo ng Auntie Sally mo. Totoo. 5,000 lang naman ang nakuha. Kaso pasensya na, wala akong pa-birthday. Sapit sa 15 pa ang sunod ko na sweldo. Pang Noche Buena na rin natin yun. Okay lang yun. Tsaka magluluto ako ng masarap na itlog at ginisa sa sardinas na may pechay. Masarap yun. Alam kong paborito niya yun. Okay na yun na handa kaysa sa wala. Ito talagang si Milva. Ginagawa pang handa ang hapunan. Mel, Sally, tingnan nyo oh. May dala akong spaghetti saka fried chicken. At saka nakabili na rin ako ng cake sa palengke. Oh, Mary, paano ka? Nako, mahabang kwento pero wow. Tignan mo Mary, may handa pa rin tayo sa birthday nyo. Oo, nakakatawa kasi Meher pala yung naging pasahero ko at nagkakwentuhan kami. Nakwento ko na nasalanta tayo ng bagyo at birthday namin ngayon. Kaya yun, pagbaba niya sa fast food, binili niya rin to para sa atin. Napakabuti naman ng mayor na yan. Wow, single ba siya? Ito naman. Nakita nyo na, napakabuti pa rin ng Panginoon sa atin. Masaya naming ipinagdiwang ang aming mga kaarawan. Tama si nanay, napakabuti ng Diyos. Maswerte pa rin kami na may mga mabubuting tao sa paligid na handang tumulong sa kabila ng pagkakaroon ng mga taong masasama. Habang pinagsasaluhan namin ang aming fried chicken at spaghetti, may natatanaw akong bata sa labas ng bintana. Yung bata. Nasa labas yung bata. Bata? Nasa naman yung bata? Baka nangangaroling. Ayun o.
Kumakaway pa nga siya. Tara, papasukin natin. Baka gusto niya rin kumain. Nasaan dyan? Caroling, hindi naman kumakanta. Baka batang gala. Teka, sandali, tignan ko nga. Wala namang bata. Sigurado ka ba na bata yon? Ay naku, tumigil kami re ha. Gabing-gabi na kung ano-ano pang nakikita mo. Kinikilabutan tuloy ako, nabuang na. Sige na, kainin na natin tong cake. Anak, namamalik mata ka lang. Happy birthday. Happy birthday din po, Nay at Tatay. Salamat po sa lahat. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hep hep, hooray! Ay, mga bata nga. O, nasan? Sa matres ko. Charot, wala pa, pero sana. Si Mamita talaga, oh. Mag-boyfriend ka muna. Ramdam na ramdam ko pa rin ang lakas ng bagyo. Dumadalaw pa rin ang alaalang yun sa pagtulog ko kahit isang buwan na ang nakakaraan. Parang bumabalik pa rin ako sa mismong araw na yun. Nay! Tay, nasan kayo? Bakit hindi ko kayo makita? Nay! Tay! Nay! Tay! Mary! Tulungan mo kami! Sheena? Nakita ko ang matalik kong kaibigan na si Sheena na inaanod ng rumaragas ang tubig habang nakatanaw ako sa bintana ng bahay. Pilit niyang inaabot ang kanyang mga kamay pero tuluyan na itong inanod ng tubig. Sheena! Kumapit ka lang! Sheena! Lord, please! Tulungan niyo po si Sheena! Habang nagdadasal ako sa mga panaginip ko, bigla na lamang tumambad sa likuran ko ang nababalot na putik na si Sheena. Sheena! Bakit ganun ang Diyos, Mary? Hinayaan niya kaming mamatay. Sheena, hindi ko rin alam eh. Hindi ko rin alam. Sana ikaw din. Para magkasama na tayo. Bigla akong tinulak ni Sheena mula sa bintana ng bahay at nahulog ako sa rumaragas ang tubig. Nalulunod na ako. Hindi ako makahinga. Mary, binabangungot ka anak. Gising. Nakita ko si Sheena sa panaginip ko na wala ako nagawa para iligtas siya. Tahan na, huwag mo na masyadong isipin pa yon. Nay, bakit po ganun? Bakit kaya kailangan siya kunin agad ng Panginoon? Ng Panginoon? Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Ang star ng Pasko. Wow! At dahil dyan, ang gaganda ng mga boses nyo at tuwang-tuwa ako, bibigyan ko kayo ng 5. Charot, eto 100. Pagkati-atian nyo, ha? Merry Christmas! Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Eto talaga pala, Biro. Alam mo, kung magkakaroon ka ng sarili mong pamilya, magiging masaya yun.
Ay, ayun na nga ate, ang problema. At wala pa rin nanghahamak na asawahin ako. Wala, maluluma na lang ang matris ko, Diyos ko po. Baka naman kasi hindi ka gumagawa ng paraan. Diba, nakwento ko na sa'yo na ako ang una nagtapat ng pag-ibig sa kuya mo, Ed. Ay, hindi naman ako nabasted. Ate, maganda ka naman kasi. Ako, mabait lang. Hindi yan sa ganyan. Nagustuhan din ako ni Ed kasi nung araw, magaling akong mag-painting. Minsan, pinagpipinta ko siya ng kung ano-ano. Oo nga ate no. Bakit hindi ka na nagpipinta? Ay, magastos yun. Tsaka, nabisi na ako sa dating negosyo namin sa Tacloban. Ay ate, huwag kang mag-alala. Akong bahala. Ibibili kita ng mga materialis mo para makapagpinta ka uli. Ay, nako, Sal. Wag na, magastos. Hindi ako nang bahala. Magpipinta ka uli. Nako, salamat ha. Oh, bakit naiyak ka dyan? Hindi lang ako makapaniwala na makakapagpinta na uli ako. Napakabuti mo, Sal. Wala yun. Merry Christmas, Ate Mel. Merry Christmas, Sal. Christmas wish ko, sana magka-boyfriend ka na. Ayan, 12:00 na. Merry Christmas, everybody! Sir Jupiter. Sige, Tay. Ako na lang bibili ng dilata sa grocery. O sige anak, ingat ka pagtawid mo ha. Maraming sasakyan ngayon. Sige po. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo. Ay, ang lakas ng kita. Ang daming pasahero. Ang daming estudyante. Aray! Aray naku! Aray! Aray, ang sakit! Problema natin, Tol. Ba't parang arang ka sa kalsada? Sir! Hindi naman, sir. Nasa gilid pa rin naman ho ako ah. Hindi, mali parking mo kaya nabangga ako Ay, hindi sir. Nasa gilid po ako, sir. Hinihintay ko lang ang anak ko sa grocery. Ay, nasaktan nga ako Kasi bobo ka. Kung hindi ka paharang-harang kailangan bayaran mo ako sa danyo sa sasakyan ko. Tignan mo sira yung harapan. Ah, sir, hindi totoo yan. Hindi talaga kita nabunggo. So ngayon sasabihin mo na sinungaling ako, ganun. Tatay! Tay! Anong nangyayari? Yung tatay mo paharang-harang, nabundol tuloy ako. Hindi po kami nakaharang. Nasa gilid lang po ang tatay ko. Wag na kayo magrason. Bayaran nyo na lang ako kung ayaw nyo sa pulis pa tayo umabot. Imposibleng kaming may kasalanan kayo po yung nasa kotse. Maghahanap po ako ng witness dito. O, itatanong ko sa barangay kung meron silang CCTV. Tingnan natin kung sino madedehado sa pulis. Matapang ba Ay, wag naman po, sir. Wag naman po maglabasan ng baril, sir. Hindi po kami lalaban. Saka, bata pa yung anak ko, sir. Nabigla lamang siya. Pagpasensyahan nyo na ho. Ayusin yung mga sagutan nyo Buwisit, mga bala kayo. Umalis na lamang sa aksidente ang driver ng SUV. Bahagyang natupi ang likurang bahagi ng tricycle ni tatay. Pero maayos pa rin ito at nakabiyahe kami pauwi. Ang salbahis nun na! Anong plate number? Hindi niyo ba nakuha? Hindi po Natatakot na kami. Naglabas na kasi siya ng baril. Ang dami pa rin talagang mga ganyang tao. Sinabi mo pa. May kutsi lang na magandang yayabang na. Wala tayong magagawa para habulin ng mga may gawa niyan sa'yo, kuya. Ayos ka lang? Parang namumutla ka. Ayos lang. Pagod lang siguro. Ang daming nangyari ngayong araw
Sigurado ka? Ay nako, mukhang hindi. Tawag tayo sa ospital, pa-check up natin si kuya. Ed, magsabi ka ng totoo. Ano bang nararamdaman mo? Tay, masakit po bang ulo nyo? Malakas ba yung tama ng truck? Hindi. Ayos lang ako. Pagpahinga ko lang. Kuya! Sandali, tatawag ako ng tricycle sa labas. Diyos ko po! Bakit hindi pa rin po siya nagigising, Doc? Posible pong nakoma ang asawa nyo. Sa ngayon, kailangan nating maghintay kung kailan nga ba siya magigising. May mga testing po tayong gagawin para malaman talaga kung ano po yung lagay nitong si Ed. I suggest na huwag kayong tumigil sa pagdarasal para sa paggaling niya. Salamat ho, Doktor. Tatay, gising na po kayo, please. Huwag kang mag-alala, Mary. Palaban si kuya, gigising yan. Ate Mel, kaya natin to. Huwag na kayong masyadong mag-alala, ha? Mas may excited si kuya na magising kung hindi tayo nakasimangot tanan. Diyos ko, ano na naman bang pagsubok to, Sal? Natatakot talaga ako. Ako man din, pero wala na tayong magagawa kung hindi magdasal, ate. Tsaka, iniisip ko rin yung mga gagastusin. Paano kung matagalan bago pa siya magising? Ako'y bahala. Maglulun ako. Gagawin ko ang lahat para maging okay si kuya. Salamat, Sal. Biyaya ka sa amin ng Panginoon. Grabe ka naman, ate, sa biyaya. Para naman ako naging santo niyan. Pwede namang mapagmahal lang. Kasi siyempre, kayo na lang ang pamilyang meron ako, ate. Nagpunta ako sa kapilya ng ospital para taimtim na ipagdasal ang paggising ng Tatay Ed. Christ, light of light, brightness indescribable, the wisdom, power, and glory of God, the Word made flesh. You overcame the forces of Satan, redeemed the world, then ascended again to the Father. Grant me, I pray, in this tarnished world, the shining of your splendor. Napansin ko na may maliit na kamay na bigla na lamang humaplos sa mga buhok ko. Pagtingin ko, isa itong batang lalaki. Naka-brown na t-shirt at itim na shorts. Napaka-cute ng bilugang mukha niya at medyo tabatching-ching. Ngumiti lang siya sa akin at biglang tumakbo palabas ng kapilya. Nakita ko ang bata na lumapit sa tatay. Tiningnan niya ito ng mabuti at ngumiti siya. Pagkatapos, hinaplos niya ang mga noo ng tatay. Tumatawa lang ang bata at lumabas ng kwarto. Sinubukan kong sundan ulit siya pero bigla itong nawala sa aking paningin. Auntie Sally, nakita mo ba yun? Yung batang cute? Wala namang bata rito. Di ba bawal yun? Halika, kumain ka. May nakita kong bulalo dyan sa labas. Ang sarap at ang bango. Tsak na pag naamoy ito ng tatay mo, magigising siya. Mary? Oh my! Bulalo! Nagising nga ang kapatid ko! Day, salamat sa Diyos, gising na po kayo. Ang nakita niya bago siya magising.
Nasa isang lugar ako na sobrang ganda. Ang daming bulaklak saka masasarap na prutas. Tapos may naririnig din ako mga kumakanta pero hindi ko alam kung ano. Habang nandun ako, nasa isip ko kayo. Tapos bigla akong naisip na kahit gaano kaganda ang lugar na yun, mas pipiliin ko pa rin sa lugar na makakasama ko kayo, gaano man kahirap. Miss na miss ko na kayo pero ayun, may bata na sumisitsit sa akin at tinawag ang pangalan ko. At sabi niya, Ed, uwi ka muna. Kaya sinundan ko ang boses at eto, nagising ako. Bata? Ay, nakita ko yung bata, tumatawa siya, tumatakbo. Takbo-takbo siya tapos pumasok siya dito sa kwarto. Hinaplos niya noon niyo. Diyos ko, isa tong milagro. Salamat sa Diyos, hindi niya pa rin tayo pinapabayaan. Salamat sa Panginoon. Pangako, iingatan ko ang pangalawang buhay na to. Dumaan sa mga test ang tatay at inaasahan ng mga doktor na posibleng may namuong dugo sa ulo niya. Pero maging sila ay nagulat nang walang makitang diferensya sa ulo ng tatay. Tinuturing namin itong malaking milagro at lahat kami ay naniniwalang mapaghimalanga ang munting bata. Pansin ko na madalas magpakita ang bata sa mga panahong na paghihinaan ako ng loob. Hiling ko noon na mas makilala siya at makausap kahit hindi ako dumadaan sa matinding pagsubok. Nang sa ganon ay makapagpasalamat ako sa biyayang ipinagkakaloob niya sa aming pamilya. Isang araw ipinalarawan sa akin ni nanay ang mukha ng bata para maipinta niya ito. Naidrawing ni nanay ang mukha ng bata. Kuhang-kuha niya ang itsura nito. Pero gusto siguro ng bata na ilihim ang kanyang itsura. Kaya sa hindi may paliwanag na dahilan, nalusaw ang pintura ng painting ni nanay. Kaya nagdesisyon kami na hindi na namin siya susubukang ipinta ulit. Isang araw inutusan ako ng nanay na ibigay kay Father Johnny ang order nitong painting ng simbahan. Maganda ang pagkakapainting ni nanay. Gusto ng nanay na i-donate ito sa simbahan. Pero mas gusto ni Father na pahalagahan ang talento ni nanay. Kaya binili niya ito sa halagang 20,000 pesos. Sadyang napakahusay ng gawa ng nanay mo. Mapapalad ang mga taong may ganitong talento. Matanong ko lang, nagpipinta ka rin ba, Iha? Hindi po. Mas gusto ko pong kumanta. Kaso mahiyain po ako. Ano ka ba? Marami ka naman makakasama. Sa susunod, ang ipapipinta ko sa mama mo, isang anghel naman. Bibigay ko sa nanay ko, mahilig yun sa mga anghel eh. Naniniwala po siya sa mga anghel? Aba, syempre naman. Mahalaga ang ginagampan ng tungkulin ng mga anghel sa tao. Palaging nababanggit ang mga anghel sa Biblia at sila ang mga espiritong nilalang na nagsisilbing lingkod at mensahero ng Diyos. Ayon sa Biblia, bahagi sila ng plano ng Diyos sa pagtupad ng kanyang kagustuhan at paglilingkod sa kanyang mga nilikha. Alam niyo, Father, sa tingin ko pinapakitaan ako ng isang anghel. Isa siyang cute na batang anghel. Palagi siyang nagpapakita pag merong masasamang pangyayari sa buhay ko. Lagi siyang nariyan para gumawa ng himala. Magandang karanasan yan, Mary. Salamat sa pagbabahagi ng kwentong yan sa akin. Sa Biblia, ang mga anghel ay talagang nagpakita sa iba't ibang paraan depende sa plano ng Diyos.
o kung ano man ang binigay nitong tungkulin sa kanila. Ibig sabihin may iba't ibang itsurang mga anghel, Father? Totoo, maaari silang magpakita sa anyo ng mga tao tulad ng sinabi mo na isang cute na bata. Nagpapakita sila sa iba't ibang itsura upang magpadala ng mensahe o kaya may mga babala sa anumang espesipikang paraan. Minsan naman ang mga anghel ay maaaring maging isang liwanag o kumikislap na nilalang. Pero meron ding nagpapakita na hindi literal. Maaari silang maramdaman o magbigay ng inspirasyon sa ating mga puso. Pero alam mo ba, ang pinakagusto kong klase ng anghel ay mismong mga tao. Totoo, tao mismo na nagsisilbing anghel sa kapwa nila tao. Tumutulong ng walang kapalit ang nagsisilbing inspirasyon sa marami. Kaya iha, kahit ikaw ay maaaring maging anghel sa iba. Nay, Tay, Mamita Sally, may gusto po sana akong sabihin sa inyo. Naku, Mary, ano ka ba naman, bata ka? Masyado namang maaga ito. Hindi pa kami handa ng mga magulang mo, oy. Hindi pa ako handang maging lola. Bakit ka nagpabuntis ka agad? Totoo ba ito, Mary? Buntis ka? Mamita naman hindi po yun. Totoo? Kinakabahan ako dun, ah. Kayo naman kasi, patapusin muna natin si Mary sa sinasabi niya. Diyos ko, kinabahan din ako doon, ha? Sige, ano yun, Mary? Ano bang gusto mong sabihin? Gusto ko pong magsilbi sa Panginoon. Gusto ko pong maging isang madre. Ha? Nagbibiro ka ba? Madre! Forever virgin naman yun. Ate, pagsabihan mo nga yung anak mo. Mas okay pa pala ang unang joke ko. Hindi na kayo magkakaapo. Hindi na talaga. Hindi na gyud. Naiintindihan niyo ba yun? Ay Sally, ikalma mo yan. Anak? Madre? Sigurado ka ba dyan? Hindi madaling desisyon yan, anak. Ay bakit? Gusto mo bang magmadre, anak? Sorry, Nay, Tay, Alam kong binigla ko kayo pero matagal ko na talaga itong pinag-iisipan. Marami na tayong pinagdaanan at marami ng pagsubok ang dumating sa atin pero nung nagpakita sa akin ng himala, nung makita ko mismong pagpapagaling ng anghel kay tatay, doon ko napagtanto ang gusto ko. Gusto kong mas makilala ang Panginoon at gusto kong maglingkod bilang pasasalamat at patuloy na paghingi sa Kanya ng proteksyon at gabay para sa ating lahat. Anak, malalayo ka naman sa amin ng tatay mo niyan. Ikaw lang ang anak namin. Kalulungkot kami ng sobra. Ako na mamita mo. Hindi ko kakayanin to, Day. Marami pa ako mga pangarap sa'yo tapos iiwan mo lang kami. Paano mo nagawa sa amin to, Day? Paano? Sally! Nagmoment lang ganita, ito naman. Ganito yung mga nanay sa MMK, kuya. Anak, kung yan talaga ang kagustuhan mo, hindi ka namin pwedeng pigilan. Kailangan sundin mo kung ano sa tingin mo ang kagustuhan sa'yo ng Panginoon. Nay! Nay! Nay, sorry po. Huwag mo muna akong kausapin. Hayaan mo muna ako mapag-isa. Gawin mo kung ano magpapaligaya sa'yo. Ay, mas bongga palang eksena ni Ate Milba. May pa-walk out. Naiintindihan ko kung bakit ganoon na lamang ang naging reaksyon ng nanay sa ipinaalam ko sa kanila. Bilang nag-iisang anak, alam kong hindi madali sa kanila ang landas na nais kong tahakin. Kaya gusto ko ring bigyan ng oras ang sarili kong mas pag-isipan ito. Isang gabi sa aking mga panaginip, habang ako raw ay naglalaro sa isang magandang bukid, maraming prutas at mga halaman, mga mababangong bulaklak at kulay asul na ilog.
muli kong nakita ang batang anghel. Nakangiti siya at kumakaway sa akin. Excited akong nilapitan siya dahil sa wakas ay makikilala ko na rin ang batang anghel. Ikaw yung batang anghel. Hello po, ate. Nakakapagsalita ka? Ano pangalan mo? Gabriel po. Salamat sa lahat Alam kong lagi mo akong ginagabayan at binibigyan ng mga himala. Hindi po, ate. Hindi po ako yun. Siya po yun. Sa taas po. Oo, tama ka. Ang Panginoon. Teka, bakit ka ba nagpapakita sa akin ngayon? Kasi ate, malungkot ka. Kaya gusto kong maglaro tayo. Tara! Naglaro kami ng cute na bata sa magandang lugar. Naghabulan at nagtawanan. Parang ang bilis ng oras pero damang-dama ko ang saya kasama ang batang anghel. Naikwento ko na rin sa kanya kung anong pinagdaraanan ng puso ko. Mahal na mahal ko ang mga magulang ko. Ayoko rin silang iwan. Pero gusto ko talagang gawin ang paglilingkod sa simbahan Huwag ka nang malungkot, ate. Mangyayari ang mga dapat mangyari. Mangyayari kung ano man ang kagustuhan sa iyo ng nasa taas. Ngumiti na lamang ako sa napaka-cute na munting anghel. Hanggang sa hindi ko na maalala ang sumunod na mga nangyari sa aking panaginip. Setyembre na noon, naisipan ng mga kaklase ko na maligo sa malapit na ilog sa bayan. Sinama nila ako para mag-bonding daw kami. Ayoko talagang sumama. Hindi naman kasi ako mahilig gumala, pero naisip ko na kung susubukan kong makipagsalamuha, baka makakatulong ito sa mga desisyon na gagawin ko sa buhay. Sa katunayan, meron din akong natitipuhang lalaki noon. Cute siya, matangos ang ilong at maganda ang ngiti. Pero hindi ko naman masabi kung gusto ko siyang maging boyfriend. Wala naman siyang pinapakitang motibo at malakas pa rin ang kagustuhan ko noon na magmadre. Galing ka palang Tacloban. Alam mo, lola't lolo ko taga Tacloban din. Kaso namatay sila matapos manalanta yung bagyong Yolanda. Sorry sa nangyari sa lolo't lola mo. Nandun din kami nung mga araw na yon. Sobrang nakakatakot at nakakalungkot. Bakit ngayon lang tayo naging close? Marami pala tayong pwedeng mapagkwentuhan Naging magaan agad ang loob ko kay Kael ng mga araw na yon. Pakiramdam ko noon, isang mabuting tao. Sumakay kami sa bangka at nagsagwan kasama ang iba pa naming mga kaklase. Habang nakasakay sa bangka, nakita ko kung paano maghalikan si Kael at si Jana. Ano, Mary? Gusto mo rin ng kiss? Grabe yung tinginan nyo kanina eh. Siguro, may gusto ka din kay Kel. Ikaw, Kel.
May gusto ka ba kay Mary? Hindi no, lumang tao yan si Mary. Pwedeng bumalik na tayo. Baba na lang ako. Ayan tuloy, nagtampo tuloy si Mary. Ikaw naman Mary, huwag kang KJ. Ang saya-saya lang natin kanina eh. Ang akala ko kasi, mababait kayong mga tao eh. Wow ha, so anong tingin mo sa amin masama? Nakaka-offend ka naman, girl. Paka-KJ talaga. So, hindi ka nga pala salita sa klase eh. Kaya ka namin sinama para mag-enjoy ka. Huwag kang mag-alala, no judgment dito. Pwede mong gawin lahat ng gusto mo. Gusto mo makipaghalikan sa jowa ko? Go lang! Mary, gusto mo bang magalikan tayo? Ayoko! Uuwi na ako! Gago, nireject kamin! Aray, ouch naman Mary. Para ka namang others. Goods tayo kanina, di ba? Sige na, huwag ka na mahiya. Mary, pusta ko. Virgin Mary siya. Check nga natin. Tama na! Uuwi na ako! Uuwi na ako! Okay, pero bago ka umuwi, mag-swimming ka muna! Ay, gago, naulong! Sirena ka, sis? Tulungan niyo, naulong! Kayaan niyo na siya. Isa-save siya ni Lord. Hindi ko inaasahan na mangyayari sa akin yun, Sir Jupiter. Akala ko talaga mabubuting mga kaibigan sila, kung kaya't laking gulat ko na magagawa nila sa akin yun. Sa sobrang lungkot ko, tinanggap ko na lamang ang aking kapalaran at nais ko na lamang samahan ang malalim na tubig ng mga araw na yun. Ayoko nang lumaban o magtangkapang makaligtas. Hindi rin naman ako marunong lumangoy. Ganun pala ang pakiramdam na halos mawalan ka na ng hininga sa ilalim ng tubig. Parang nakakaramdam ako ng pagbagal ng panahon. Ilang sandali pa, may nakita akong paparating na isa pang bangka. Dumungaw sa bangka ang batang anghel. Kumakaway siya hanggang sa ipikit ko na ang aking mga mata. Nagising ako sa emergency room. Isa na namang himala ang nangyari sa akin. Maswerte akong iniligtas ng isang mangingisda na nasa ilog rin ng mga araw na yun. Nakita niya ang lahat ng nangyari at nireport sa barangay ang ginawa sa akin ng mga kaklase ko. Dahil sa pangyayaring yun, mas lumalim pa ang pananampalataya ko sa Diyos at buo na ang desisyon kong pumasok sa kumbento. November 8, anibersaryo ng pananalanta ni Bagyong Yolanda. Yun din ang araw na pumasok ako sa kumbento. May kalayuan ito sa bahay ni Auntie Sally, kaya naging mahirap ito para sa buong pamilya. Pero naging masaya ang karanasan ko roon at nakilala ang mga mabubuting madre na gumabay sa akin. Masayang pag-aralan ng Biblia at magdasal araw-araw. Pinatawad ko na rin at ipinagdasal na lamang ang mga dating kaklase ko na nakagawa ng hindi mabuti sa akin. Naway, gabayan sila ng Panginoon upang mas piliin ang tamang landas.
May pagkakataon rin ako na makausap ang mga magulang ko at si Auntie Sally sa cellphone at doon kami nagkukumustahan. Kaya ng mga sumunod na taon, masaya ako na natutupad na ni Auntie Sally ang matagal niya ng hiling na magkaroon ng sariling pamilya. Nagkaroon siya ng boyfriend at nakatakda silang magpakasal. Pero himala namang nagdalang tao si Auntie Sally sa kabila ng kanyang edad. 2015, umuwi ako sa amin para bisitahin sina nanay at tatay at ang 5 buwang nagdadalang tao na si Auntie Sally. Mamita! Mary! Buti umuwi ka! Miss na miss ka na namin, Day. Miss na miss ka na ng nanay at tatay mo. Ang lakas ng benta ng paintings ng nanay mo sa mall. Ang tatay mo naman, may nabiling bagong tricycle na gagamitin sa bagong negosyo. Opo, nasabi nila sa akin. Hindi namin maaabot lahat ng to kung hindi dahil sa tulong mo, Mamita. Napakabuti mo kaya blines ka ni Lord ng anak ngayon. Para sa akin, ikaw ang anghel namin. Oo nga, salamat sa Ginoo. Pero Mamita, wag mo sanang masamain ha. Bakit nangangayayat ka tuloy at parang maputla ka? Anak, halika rito. May kailangan kang malaman. Natuklasan kasi ng mga doktor na kahit buntis ako, tinamaan pa rin ako ng sakit na breast cancer. Sally, pero ang sabi ng mga doktor ay malakas daw ang kapit ng bata at malusog ito. Ito ang nagpapagaan ng loob ni Auntie Sally. Isang himala na ipinapagpasalamat namin sa puong may kapal. December 25, 2018. Ipinanganak nga ni Auntie Sally na malusog ang kanyang anak na lalaki. Pinangalanan namin itong Gabriel. Pero sa kasamaang palad, ang pagsilang ni Gabriel ay ang kamatayan din ni Auntie Sally. Iniwan man ni Auntie Sally ng maaga ang kanyang mag-ama. Marami naman siyang binagong buhay dahil sa kanyang kabutihan noong siya'y nabubuhay. Utang na loob naming buong pamilya ang bagong pagkakataon na ito sa aming buhay. Kaya nangako kami na aalagaan namin ng husto si Gabriel. Nag-OFW ang dating live-in partner ni Auntie Sally kaya si nanay at tatay ang nag-alaga at tumayong mga magulang ni Gabriel. December 8, 2020. Panahon din ng pandemic. Nag-profess ako bilang madre at masaya ako na ialay ang aking sarili sa simbahan at magsilbi sa Panginoon habang buhay. Madalas ko pa ring binibisita ang aking mga magulang at ang aming munting Gabriel na sobrang kamukha ng anghel na nagpapakita sa akin noon. I love you, Gabriel namin. God bless you always. At ngayon naman, pakinggan natin ang isa pang nakakapanindig balahibong kwento na marahil ang iba sa inyo ay hindi pa naririnig. Ko nang dahil sa isang karanasan ng mga kakailanganin namin. Grabe, ang daming tao dito sa grocery.
Nagpapanik buying na ang mga tao. Ang sabi kasi sa balita, napakalakas raw ng bagyo na to. JC, Rick, make sure na wala kayong makakalimutan ha. Kumuha kayo ng sapat na pagkain para sa atin. Huwag niyong kakalimutan ng canned goods tsaka noodles. Ako nang pupunta sa hardware para bumili ng flashlight at batteries. Papabili naman po ng power bank. Nasaan na yung binili mong power bank last year? Mabilis naman po yung malobat eh. Ay naku, ewan ko sa'yo. Hindi mo rin naman masyadong magagamit yung telepono mo dahil tsak mawawalan ng signal. Bili pa rin po tayo ng extra power bank. Just in case, kailanganin natin. Oo siya, sige, alis na ako. Sa parking lot na lang tayo magkita-kita. Huwag niyong kakalimutan yung mga kailangan bilhin ha. O sige, ako naman magwi-withdraw ng extra dahil tsak nakakailanganin natin ng cash. Sinigurado po namin na magiging well-prepared kami sa pagdating ng bagyo. Mabuti na lang po at may sapat naman kaming funds for emergencies. Nagtatrabaho si Papa bilang isang accountant. Si Mama naman ay isang public school teacher. Si Kuya Rick ay maayos ang sahod bilang isang architect kahit na bago pa lang siya sa trabaho. Ako naman ay fresh graduate sa kursong IT, kasalukuyang naghahanap ng trabaho. Grabe ang traffic. Bukas na kasi magla-landfall ang bagyo Kaya ang dami nang nagsisilabasan ng bahay para bumili ng supplies. Nakakaawa naman po yung maliliit na bahay lalo na yung mga gawa sa light materials. Siguradong madaling masisira ng bagyo yung mga yun. Oo nga Maswerte pa rin tayo dahil malaki ang bahay natin at safe sa bagyo. Paano naman yung iba? Kawawa naman. For sure, magsisiksika na naman sila sa evacuation centers. Di na talaga natapos ang mga sakuna sa mundo. Hindi pa nga natatapos tong COVID Tapos ngayon may super typhoon naman. Oo nga Nakakatakot. Hindi ko tuloy may iwasang isipin na baka pinaparusahan na tayo ng Diyos. Paano kung signs na pala ang mga ito na magugunaw na ang mundo? Man naman Huwag naman po kayo magsalita ng ganyan. Kinikilabutan ako Paihinto niyo po muna yung kotse. Daanan po muna natin si Lola Feli. Hala, bakit nagtitinda pa si Lola Feli ng mga kakanin? Diyos ko naman, dapat nasa evacuation center na siya ngayon. Malapit sa amin si Lola Felicidad o Lola Feli. Nakatira siya sa isang maliit na kubo di kalayuan mula sa amin. Mag-isa na lang siya sa buhay mula nung namatay ang asawa at anak niya. Sa edad na 75, malakas pa naman si Lola. At sa katunayan nga'y nagtitinda pa ng mga kakanin sa palengke. Isa kami sa mga suki niya at madalas naming nakakakwentuhan, kaya napamahal na rin siya sa amin. Nag-offer naman kami hindi lang kay Lola Feli kundi pati na rin sa iba pa naming mga kapitbahay na sa bahay muna namin sila makisilong habang bumabagyo. Pero mas minabuti nilang magtungo sa evacuation center. Naisip namin na mas mabuti naman talaga ang desisyon nila. Hindi rin naman kasi sapat ang supplies namin sa bahay para matulungan silang lahat. Mas okay sa evacuation center dahil malilibre sila sa pagkain at iba pang kagamitan na ipamimigay ng gobyerno at iba't ibang donors. Lola Feli! Kayo pala yan. Nagulat naman ako sa inyo. Bibili ba kayo ng kakanin? Bakit pa po kayo nagtitinda? Dapat nasa evacuation center na po kayo ngayon. Lumikas na po kayo. Alam niyo naman pong madali lang matatangay ng hangin ng bahay niyo Kung ayaw niyo po sa evacuation center dahil ayaw niyo ng maraming tao at hindi kayo komportable doon, welcome na welcome po kayo sa bahay namin. Tama. Since nandito na rin naman po kami, bakit po hindi na lang kayo sumakay dito sa kotse? Sa amin na po kayo umuwi. Pwede rin po natin kunin muna yung mga gamit sa bahay niyo. Malaki pa naman ang space sa bahay namin. Sa totoo lang po, Sir Jupiter, hindi yon ang unang beses na niyaya namin siyang tumuloy muna sa amin. Magmula nung ibinalita ang tungkol sa Bagyong Odette, kinukulit na namin siya na sa amin muna tumuloy.
pati ang iba naming mga kapitbahay. Kinukumbinsi rin po siya, pero ayaw talaga niyang pumayag. Lagi siyang nagmamatigas. Ay nako, kayo talaga ang kukulit ninyo. Huwag kayong mag-alala. Walang mangyayaring masama sa akin. Subok na ang bahay ko. Maraming bagyo nang dumaan. Kita mo, matibay pa rin. At saka, hindi ko pwede iwan ang maliit na bahay ko sa gitna ng bagyo. Yun na lang ang natitira kong pag-aari. Mahalagang mahalaga yun sa amin ng namayapa kong asawa. As expected, wala na po talaga kaming nagawa upang baguhin ang desisyon niya. Sa tagal ng panahon na nakilala namin siya, alam namin na pag ayaw niya talaga. Bagaman nag-aalala at nagdadalawang isip, hinayaan na lang namin siya. Bandang 5:00 pa lang ng hapon ay nag-dinner na kami ng pamilya ko. Umuulan na at medyo malakas na rin ang hangin sa labas noon. Wala na rin kuryente, kaya nagsindi na lang kami ng kandila sa mesa. Kumusta na kaya si Lola Feli? Nag-aalala talaga ako eh. Sana naman nagbagong isip niya. Oo nga po eh. Hanggang ngayon hindi pa rin ako mapakali kakaisip sa kanya. Sinubukan niya naman daw siyang kumbinsihin ulit ng mga kapitbahay natin kanina. Ayaw raw talagang sumama. Ay naku, tigas talaga ng ulo ni Lola Feli. Nako, napakadelikado pa naman ang tinitirhan ni Lola. Madaling-madali yung masisira ng bagyo. Narinig ko sa radyo kanina, palakas raw ng palakas ang bagyo. Hindi ko ma-imagine ang pwedeng mangyari sa bahay niya. Ang liit-liit nun, ang dami pang puno sa paligid. Pwede ko po siyang puntahan doon. I-check ko lang kung ano ng kalagayan niya. Pipilitin ko na rin hong sumama dito sa atin. Kung kailangan ko siyang kaladgahin papunta dito, gagawin ko. Sasama ako sa'yo, kuya. Tumigil nga kayong dalawa. Hindi niyo ba nakikitang ang lakas-lakas na ng hangin sa labas? Hindi na safe lumabas sa oras na ito. Hindi naman po pwedeng hayaan na lang nating mamatay si Lola Feli. Mga anak, naiintindihan ko kayo. Concerned lang kayo kay Lola Feli kagaya namin ng papa niyo. Pareho lang tayo nag-aalala para sa kanya. Pero bilang ina niyo, sana maintindihan niyo rin na mas priority ko ang kaligtasan ninyo. Ako na lang kaya ang... Hindi! Walang lalabas! Hindi pa man kami nakakatapos maghapunan ay may narinig na kaming isang malakas na katok sa pintuan. Ako na. Mabilis na tumayo si Papa at pinagbuksan ng pinto ang kung sino mang kumakatok. Kami naman ay nagpatuloy lang sa pagkain. Pero laking gulat namin nang makita namin si Lola Feli na basang-basa. Blanko ang ekspresyon sa kanyang mukha habang nakatingin sa amin. Hindi siya nagsasalita, pero nanginginig siya sa lamig. Nag-alala kami dahil baka magkasakit siya. Matanda na siya at mahina na ang immune system. Pero sa kabila nun, nakahinga kami ng maluwag. Mabuti na lang at nagbago ang isip niya at pumunta sa bahay namin. Lahat kami ay tumayo at tinulungan siyang makaupo sa silya. Mga anak, ipaghanda niyo ng pagkain si Lola Feli. Bilis! Magtimpla na rin kayo ng mainit na gatas para sa kanya, okay? Han, pakiasikaso mo muna si Lola, ha? Aakyat muna ako sa kwarto. Maghahanap ako ng pamunas tsaka ng pwedeng pamalit sa suot niya. Sige, Han. Kumuha ka na rin ng gamot dun sa medicine box sa kwarto. Mabuti ng handa at baka lagnatin si Lola Feli. Nangangatal pa naman to sa lamig. Sa gitna ng kadiliman at ng malakas na bagyo, naging busy kaming lahat sa pag-aasikaso sa kanya. Ganun po siya kaimportante sa amin. Pero kahit naman hindi si Lola Feli yun, tutulungan pa rin namin. Sa gitna ng sakuna, ang makakapitan lang talaga natin ay ang Diyos at ang isa't isa. Sino pa ba ang magtutulungan, di po ba?
Pagkatapos namin siyang tulungan na magpunas at makapagbihis ay pinakain rin namin siya. Ang nakapagtataka lang po, hindi siya nagsasalita. Wala rin kaming mabasang ekspresyon sa kanyang mukha. Pero sa point na yun, hindi na mahalaga para sa amin yun. Ang importante ay ligtas si Lola Feli at kasama namin siya sa bahay. Lola, dito po muna kayo magstay sa guest room. Huwag po kayo mag-alala, safe na safe po kayo dito. Tsaka i-check ko rin po kayo from time to time. Kung may kailangan po kayo, huwag po kayo mahihiyang tawagin kami ha. Kung magugutom po kayo, sabihin niyo po agad. Marami naman po kaming stocks ng pagkain. Tinitigan lang niya kami at hindi man lang umimik. Diretso sang humiga sa kama. Binalot ang sarili ng kumot at nagtalokbong. Nagkatinginan po kami ni Mama. Parehong nagtataka kung anong nangyayari kay Lola Feli. Ang weird niya po kasi, hindi naman po siya ang tipo ng tao na tahimik. Sa katunayan, binibiro pa nga namin siya na siya ang pinakamadaldal na matandang nakilala namin. Pero hinayaan na lang namin siya sa kanyang katahimikan. Inisip na lang namin na baka shock pa rin siya sa nangyayari. Baka malungkot siya na nasira ng bagyo ang bahay niya na napakahalaga para sa kanya. Naglagay kami ng lamparilla sa guest room upang may liwanag siya doon. Pagkatapos ay iniwan na namin siya para magdasal. Nagdasal kaming lahat sa altar na matatagpuan sa second floor ng bahay namin. Habang rumaragasa ang napakalakas na bagyo, habang naririnig namin ang tunog ng malupit na hangin, pati na ang pagliliparan ng bubong ng mga kapitbahay, nagdasal kaming buong pamilya para sa kaligtasan ng lahat. Diyos ko po, iligtas niyo po kami mula sa mapaminsalang bagyong ito. Sana po walang buhay na mawawala dahil dito. Kaawaan niyo po kaming mga anak ko. Patawarin niyo po kami sa mga pagkakasala namin at ilayo niyo po kami sa kapahamakan. Pagkatapos mag-rosaryo ay nagkanya-kanya na kami sa pagpasok sa kwarto namin. Bagaman sigurado at kampante akong hindi basta-basta magigiba ng bagyo ang bahay namin, hindi ko pa rin magawang pakalmahin ang sarili ko. Hindi ako makatulog dahil sa takot. Sobrang disturbing kasing pakinggan ang tunog ng marahas na paghampas ng hangin. Nakakapanindig balahibo. Maraming beses na ako naka-experience ng bagyo, pero yun na ang pinakamalakas sa lahat. Lord, sana po tumigil na yung bagyong to. Nakakatakot na po. Tsaka nakakaawa naman po yung mga mawawala ng bahay at kabuhayan. Nang maging kalmado na ang paligid, tsaka lang ako dinalaw ng antok. Hindi ko alam kung ilang oras akong nakatulog, pero nagising ako ng bandang 4:00 ng umaga. Uhaw na uhaw ako kaya bumaba ako sa kusina para kumuha ng tubig. Pagkatapos kong uminom, ay naisipan kong i-check si Lola Feli sa guest room. Lola Feli? Lola Feli? Nasaan po kayo? Laking gulat ko nang makitang wala ng tao sa guest room at wala na ring sindi ang lamparilyang iniwan namin doon kanina. Nilibot ko ang buong kabahayan pero wala talaga siya. Dahil sa pag-aalala ay ginising ko na ang mga magulang ko at si Kuya Rick. Saan naman nagpunta yon? Don't tell me lumabas siya ng bahay sa gitna ng bagyo. Hindi naman siguro. Baka nung napansin niya na lumipas ng bagyo, lumabas siya agad para i-check yung damage ng bahay niya. Ngayon talaga? Sa ganitong oras? Pwede naman niyang hintayin na magliwanag. Puntahan na lang po natin siya sa bahay niya mamayang umaga.
I'm sure hindi na naman po siya mapapano ngayon since kalmado na rin naman ang panahon. Sir Jupiter, kaming lahat ay naguluhan kung anong nangyarit bigla na lang naglaho si Lola Feli. Nag-aalala kami't baka kung napano na siya. Kinaumagahan, lumabas kami ng bahay at nagulantang sa nakita naming sira-sirang mga kabahayan. Natumba ang lahat ng mga kahoy at poste sa paligid. Literal na dinaanan po talaga ng bagyo. May mga kapitbahay kaming sinusubukan ng ayusin ang kanilang mga bahay. May iba rin na naglilinis at itinatabi ang mga bubong at kahoy na nakaharang sa daan. Pero mas inuna naming puntahan ang tirahan ni Lola Feli. Hindi kami mapapakali hanggat hindi namin na-check ang kalagayan niya. Pero taliwas po sa inaasahan namin ang tumambad sa amin pagkarating sa bahay ni Lola Feli. Napakaraming tao ang nakapaligid sa kanyang sirasirang kubo. Halos hindi na maipaliwanag ang hitsura nun, lalo pat natumbahan yun ng malaking kahoy. Nag-iiyakan ang mga tao sa paligid at ang iba naman ay napapalingulingo na lang. Kawawang matanda. Dito na talaga siya namatay sa bahay niya. Sana kasi sumama na lang siya sa atin sa evacuation center eh. May nakakita raw sa kanya na nakatungaw lang sa bintana ng kanyang kubo habang bumabagyo. Parang gusto na raw talagang mamatay ni Lola. Baka gusto na niyang makasama ang kanyang asawa at anak. Mag-isa na rin kasi siya sa mundo at baka nalulungkot na siya sa buhay niya. Nagkatinginan kami ng pamilya ko. Kung hindi iniwan ni Lola Feli ang bahay niya kagabi, kung totoong patay na nga siya sino yung kumatok at pinatuloy namin sa bahay kagabi? Alam ko na kagaya ko, nagtindigan rin ang kanilang mga balahibo. Malinaw pa kasi sikat ng araw na wala na